Hi guys! So for today, I will be showing you a tutorial on how to renew your PRC ID online. Marami siguro sa atin nababahala dahil nag-expire na po ang ating mga ID pero hindi po tayo makalabas at makapunta ng PRC. Madali lang naman po ang ating proseso kung paano po yun gagawin. So ipapakita ko po sa inyo ngayon ang step-by-step procedure kung paano po ito gawin. So, ang unang tanong po natin, ano ang mga kailangan ko para makapag-renew online? So, una, dahil online nga po yung renewal, kailangan po natin ng internet connection. Mas maganda po kung sa laptop po tayo gagawa kasi po sa cellphone medyo minsan mahirap pong tingnan po or mahirap pong makita yung mga details. Pangalawa, kailangan po natin ng soft copy ng 2x2 ID picture po natin na in JPEG format. Kailangan po kasi yun ng PRC para po ma-print po sa ating mga ID. Then third, syempre, kailangan po natin ng pambayad. So, later on, makikita po natin kung ano yung mga possible po na way na pagbabayad or payment channel. In this video, by the way po, gagamitin ko po yung account po ng aking co-teacher. So, bago po tayo magsimula, don't forget to subscribe to my channel para makita nyo po ng madali yung mga susunod ko pong mga video. So, tara na po, magsimula na po tayo. Okay, first step. First step is to log on to online.prc.gov.ph. Okay, so dito po lalabas po yung website po ng PRC, which is the Licensure Examination and Registration Information System. So, once you logged in or you go to that site, you will be seeing this notice. So, ano pong sabi dyan? The renewal of PRC ID cards without full CPD compliance will be accepted until December 21. So, ibig sabihin po, hindi pa po natin kailangan ng CPD units. So, sa mga teachers po kasi, kailangan po natin ng 15 CPD units para ma-renew po ang ating PRC ID. Pero dahil nga po na-waive po ito for this time being, so pwede pa po tayong mag-renew ng hindi natin kakailanganin yung mga seminars. Okay, so next, meron din pong lalabas sa step-by-step procedure. So just in case po na hindi nyo po nasundan ang aking tutorial, pwede po nating basahin po itong user guide. So, yan. So, the next step would be to register. So, kung meron na po kayong account, dito po kayo sa sign in. Pero dahil po yung gagawin ko pong account ay wala pa pong details or wala pa pong login details, kailangan ko po munang mag-register. So, ano po yung mga kailangan for registration? First name, middle name, last name, gender, suffix para sa mga lalaki po ito, then civil status, birth date, email address, password, and repeat password. So, dito po, magno-nominate po tayo ng password po natin. Ayun, so, naka-login na po tayo. Ang mahalaga pala sa password, dapat may big letter, may small letter, tapos may number, at saka may asterisk. So, yan. After po natin, magsa-sign in na po tayo. Tapos, click I'm not a robot.
Then, sign in. Yan, magla-login na po. Yan. Correction po kanina, bali yung password, kailangan po may big letter, may small letter, tapos may number, tapos may special character. Not necessarily asterisk. Bali, yun, nalaman nyo na asterisk yung special character na ginamit ko. But anyway, it is for the security purposes, para hindi po madaling mabuksan po yung account ninyo. So, itong screen na to, ito po yung makikita ninyo once na kayo ay naka-login na. So, may advisory po rito for change of registered name and correction of entries. But then, dahil for renewal po tayo, hindi natin po ito masyadong titingnan. So, click OK and then proceed. So, after this, you have to complete all the necessary information. Okay po. So, gender, meron na. Citizenship, Filipino. Birthplace. I-search lang po natin. Ita-type lang natin yung lugar. And then, mailing address. Type nyo lang po yung address ninyo. No need to capitalize or to write in small letters kasi automatic po yung system ay capital ang kanyang nilalagay. Ayan. Kamali tayo dito. Yung city pala ay dito sa baba. Search. Then, input your mobile number. Then, father's name, pwedeng ilagay. Pero hindi siya required. Ang mother's name ang kailangan. So, sa mga may enye sa pangalan, no, sa computer po, Alt 165 lang for big enye and Alt 164 for small enye. Okay? Tapos, name of school. So, syempre, type na lang natin. Then, course. And then, the date of graduation. So, kailangan alalahanin pa po natin ang date of graduation natin. So, kung sobrang tagal na po nun, kailangan pa rin nating ilagay. And then, after that, employment. Are you practicing your profession? Yes. Employed, location, local. So, ito po yung dahilan kung bakit mahirap siya sa cellphone. Kasi may mga pinipindot, tapos isa-search mo pa. Maganda talaga sa laptop. So, check if this is for PRC ID renewal. Yan. And then, person with disability ba? None. Notifications. So, I don't want to receive. So, check if the information you have are already complete.
and then hit Save Information. Yan. Tapos maglalabas siya ng info po rito nung iyong first name, middle name, and last name. So, click yes. And then, updated na po ang profile. Okay, next step is to add your picture. So, again, kailanganin nila yung picture na yan dun sa pagpiprint ng iyong ID. So, pindutin po natin tong icon na to sa baba, lower left side. And then, may mga photo requirements po na nakalagay. So, first, dapat 2x2 in size, plain white background. And then next, the photos must be taken no more than 6 months prior to uploading. So, wag naman po yung sobrang luma na. And then third, the applicant must wear decent attire with collar. Once na-satisfy na po natin yon, click proceed. And then, choose file. Kaya kailangan po meron po kayong ready na soft copy ng picture po ninyo. And then, adjust na lang po natin para magkasya po dito sa photo. And then, upload image. Ayan. Tapos, okay na, complete na. So, next po ay i-renew na po natin. Ayan. So, to process the renewal, we click select transaction and then may examination, initial registration, renewal, duplicate, certifications, STP. So, tayo, renewal tayo. Then, click the profession. So, for the case of my co-teacher, of course, professional teacher. And then, key in the PRC license number. So, double check natin yung license number kasi baka magkamali. Then, click proceed. Ayan. So, kayo ay mapupunta na sa page ng payment. So, dahil si ma'am ay expired na daw po ang kanyang ID ng May 2019, medyo malaki na yung kanyang babayaran. Sa akin kasi, nag-expire siya ng February 2020. So, nakita ko may surcharge siya na 30 pesos. So, dito, yan, ang amount nun ay 488. So, may kita natin dito kay ma'am, medyo malaki na yung kanyang surcharge. So, 660. So, first, select the preferred PRC regional office. Pinakamalapit sa amin ay yung Robinsons Novaliches. So, may kita natin dito na ang schedule ni ma'am ay November 26. Ba? July pa lang, ay August pa na pala ngayon. August 2 pa lang ngayon, pero ang scheduled date niya ay November 26. Okay, so annual fee pala niya ay 600. So, next, select payment channel. So, ano yung mga payment channel na pwede rito? Pwedeng credit card, debit card, tapos PayMaya card, pero ang charge niya 1.25% ng total transaction amount. So, ibig sabihin, kung 660 yan, meron siyang charge na 8.25. Ito naman, sa PayMaya app, 8 pesos. Tapos, UCPB and then cashier. Kaya lang hindi available ata yung UCPB and cashier ngayon. So, itong dalawa lang. Okay, bale, ang
pipiliin ko is PayMaya kasi QR code lang ang i-scan sa kanya. Okay, so we will click PayMaya. May charge ng 8 pesos. And then, click next. So, sabi dito, your information cannot be edited after you submit your application. So, please thoroughly review any misspellings or capitalizations on your information. So, submit application tayo. Yes. And then, you will be redirected to the payment site. So, kapag PayMaya ang gagamitin natin, lalabas yung QR code. So, ang gagawin mo, you simply log on to your PayMaya account if you have PayMaya. Kasi I have PayMaya. And then, after that, click the QR code scanner, scan to pay, and then, scan lang natin, and then yan, lumabas. 668. So, nag-process na rin siya agad dun sa screen. So, I will be paying it. And then, yun, bayad na. Then, we will go to merchant. Okay, so after paying, you will be redirected back to the profile and then you will see your transaction details in the existing transaction tab. So this is very important. Please print or take a picture of this reference number and the payment details. You will be bringing this with you when you go to the appointment place. So don't forget po your appointment date kasi kapag hindi po kayo nakapunta, baka magkaroon ng re-appointment and then tatagalan na naman po. Okay, so that's it. I hope I was able to help you, our teachers, those na nahihirapan pa or nalilito or walang idea kung paano po ang pag-online renewal. So, makikita natin na napakadali lang. Kailangan lang po natin i-ready yung mga kailangan. So, wag din po natin kalimutan na i-like ang video po na ito and i-subscribe din po ako sa YouTube para makita nyo rin po agad lahat ng mga i-upload ko pa pong video. So, yun lang po. Thank you. Thank you for watching.